Nick. Nick, yes. Diba? So guys, meron kami dito. Nick, yes. Next, meron tayong Choco. Meron tayong Choco. Meron tayong Choco dito. Meron tayong Choco. Next, meron tayong Hoy! Binig na marshmallow. Ayan po. Binig na marshmallow. Hoy, binig na marshmallow. And then, ginabake na marshmallow. Na yung flavor niya is chocolate. And then, meron tayong milk marshmallow. Yes. And also, tayo na tinunaw na Fuji. Meron tayong pag-uubig na. Guys, meron tayong tinunaw na Fuji chocolate. And also, last one, we have here avocado. Cheers! So, yan yung start natin guys. Nakakaya naman sa kanila. Sundan na yung intro. Sundan na yung salga. Okay. So, ang una natin kakainin is chocolate marshmallow. Chocolate marshmallow. Then, sasusawin. And dito sa bagoong. Tumigas. Sige. Yan. Alright. Uy! Ay! Yes. Muna akong tuti. Muna ito. Muna daw siya. Muna mataba. Next. Pangalawang mataba. Pandak pangalawang. Ano ka yan? Okay. Kain ka na, Day. Ng binik ng kuko. Yan. Guys, meron tayo dito. Choco. Ayan po yung papa namin, no? Ayan, siya po yung gumawa, no? Avocado. Dami pa
Siyempre, kaya mo. Hindi ka tulad sa akin. Tulad ako. So, ayun sa akin yung nanalo. Ay, hindi ako makapiniwala. Makapiniwala. Ayun yung sa akin, guys. Eh, luto. Teka nyo. Ang cute na sa akin ang sad ko kasi yung napili. Ay, mas mag-cute yung sa akin. Tingnan nyo guys. Sa ay, papuso ko lang sa akin. Okay. Satisfied ko yun. Oh my God. Oh my God. Wag na yung answer. Wala nang prepare ng sagutan. So, yung next naman natin gagawin is Chubby Bunny. Sabi ba ni? What? Chubby Bunny? Paano? Paano? I-start mo. Chubby Bunny. Ha? Chubby Bunny. Oh, sige. Game. Start natin tayong dalawa. Ako lang kasi. So, ano? Sabi ba ni? Ano ba? Ha? Sabi ba ni? Nandiyan! Sabi ba ni o sabi ba ni? So, yun guys. Ang gagawin namin is magsasalita kami ng ang ganda ko, kami ganyan, kami tatlo. Tapos, kaya nito, huwag lulunukin ha, dapat may silang sa ano, pilig. Tapos, hanggang dun pa, hindi mo na masabi yung ang ganda ko. Masabi mo ang pangit ko. hindi mo na masabi mo ang pangit ko. Anong presyo lang muna ng mga pagsalita? Anong presyo lang muna ng... Presyo lang mga manalo ay, Sa kanya na lahat to. Sa kanya na itong bigo. Ang premyo ng mananalo guys, sa kanya na lahat to. Dahil ito yung pinakamasarap. Choco daw eh. Okay, 1, 2, 3, go! Ang ganda ganda ko. ko. Ano yung mga Ha? Ang ganda ko. Ay, nakasagot na ito. Ang ganda ko. Ang ganda ko. Ang ganda ko. Ang ganda ko. Hindi siguro. Mas mabunggo ako. Ang ganda ko. Ikaw. Ang ganda ko. Ang ganda ko. Ang ganda ko. Ang ganda. Yeah. Ang ganda ko. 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 Ano? Ang ganda ko. Ano? Ganda ko. Ganda ko. Ikaw ko kaya lang mo. Ang ganda ko. Maglakot ka? Nilipat ka? Ang ganda ko. Dapat sali mo. Ang ganda ko. Na. Ang ganda ko. Kaya gabis na. Yuck! So guys, hanggang dito na lang muna. Yes? Dahil di namin naubos, kakainin pa namin bukas. So kaya pwede. Para tipid. So guys, yun lang yung video namin for today.
See you on our next video. Bye-bye mga kalingling ko!